Hi guys, it's me Richelle and welcome to my YouTube channel. Ang isi-share ko sa inyo ngayon guys ay itong item na to. Kita niyo ba? Ay, baligtad. Kadarating lang nito kanina sa Lazada at ngayon ay try na naming i-apply. First apply namin sa mga orchids namin. Ito ay Grow More Growth Formula to siya. 30 by 10 by 10. Para sa orchids and ornamental. Apat na items to guys dumating sa amin kanina. Ay in-order namin sa Lazada, kanina lang dumating. Ito balance formula, growth formula, tapos bloom formula. Tsaka ito, Thornton blooming liquid fertilizer. So bala i-apply pa lang namin ngayon ay ito. Lahat yan sila once a week lang i-apply. So sa ngayon ito yung first time naming i-apply. So ipapakita ko sa inyo ngayon itsura ng mga orchids namin. Siguro after 1 month or 2 months ng pag-apply namin ito, mag-a-update na lang ako. So ito guys ang aming mga orchids na mga ano pa hindi naman lahat malnourished pero medyo hindi siya makagandahan sa ngayon. And si Mother Deer nag-spray na siya. Pakita ko sa inyo yung mga orchids namin ngayon, tapos after 1 month or 2 months siguro na paggamit nito, update namin kayo kung may improvement ba sa mga orchids. Tapos ayan, may namumulak, nagbo-bloom ngayon. Kaso yung mga dahon niya ay maraming sa manay pinaakan sa mga insekto. Ayan, may mga bagong sibol. Ang dami niyang ginangat-ngat ng mga insekto. Maraming bagong sibol. Ito. Unsa man hizane kabunikol man eh. Ito. Ang ganyan yung mga itsura niya, para siyang mga malnourished na mga orchids. Ayan. Pero in fairness, may namumulaklak kahit Kuplas yan eh, kaya kadalit to. ito lang yung medyo mataba. Private sa aduan. Gibidyohan kayo ng niwang.
Charan, charan. Ang mga niwang na mga orchids. Mm. Charan, ayan, ang mga banda. Alam na yung insekto diri na yun sa man eh. Kaso parang butterfly siya na maliit. Ay, Buka ka ni Yelo? hindi, orange tsaka black. Ito may mamumulaklak na dito. Ay, maraming langgam. Yung langgam, okay lang yan. Yung gamay simod talaga sa yun yun. Tsaka pati yung mga banda. Oh, may kagat-kagat ng mga... Sa may nangamaak ani na eh. Mga kuan ka, hindi ko itong gamay simod. Dapat spray ng pesticide. Kailangan siya isinubos. Meron siyang mga bagong baby vanda. Ano sa maniting buwak na ba karon sa orchid eh? Mabuwak ka dari isa o isa. Di, Tapos magbuwag ayun na guna pa. sa landang ug buwak, basta permanente pa o Meron pa pabunuhan. dyan. Magpa-bloom na rin siya. Basta termi siya abunuhan, termi na Ito. siya. Kaya siya undang o buwak. Ang pedrita may undang na. Ayan si mother nag-i-spray na siya. Ito siya guys. Oh, ang papayat niya. Kawawa. Mukhang kawawa siya. Ang payat. Tulad ng video Tsaka guys. ito pa. Ang taba-taba guys. Tignan natin kung after 1 month or 2 months may improvement sa mga orchids na to. Ito. Sana nga effective tong na-order namin sa Lazada. Tsaka ito pa siya. Oh. Namamatay siya. Ang liliit na mga puno. Kuan man. Ay, ano ba tawag ito puno? Pasalin sing na naho diha na nanalinsing na ganing sugod. Tambok na na o pampatambok manghani, pangpatubo manghani. Mga vanda. Kailangan po regular Ang taas na pero hindi pa namumulaklak. mulaklak naman gud na. Pero yung undang. O, dapat sunod-sunod yung bulaklak. Namulaklak siya dito dati. Kaso, wala na sumunod. Kasi hindi na siya nalalagyan ng fertilizer. Tapos may mga, ano sa manina, may mga ano, parang may mga sakit tong balat niya. Ito pa, ang taas na, wala din bulaklak. Namulaklak na ni sukad sa una? Taas niya na. Hindi pa nator ng bulaklak since birth. Haba na rin to. Wala pa siyang bulaklak. Ay, murag na na si Janay mo si bulay na bulaklak, oh. Yan siya, oh.
Mag-focus. May possible na siya. Kani ba mga puti-puti sa isang dahon ay parang ano to eh. Punjay. Hindi, parang kailangan mo tong isprayhan ng ayan oh. Nagputi-puti yung dahon niya. Ano kaya to? Sobrahan siguro sa ulan. Ayan lahat ng mga orchids namin guys. As you can see, wala siyang mga bulaklak ngayon. Update na lang ako next month or after 2 months ng paggamit namin ng mga produktong yun. Kung may improvement ba.